Hello! Hi! Yes! Konnichiwa! Baga! Hi! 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 Good day everyone! Good day mga kapatid! Kung bago ka sa aking channel, please subscribe, like, and share. Grabe! Sobrang saya ko ngayon. Gusto ko lang i-share sa inyo ang isa na namang blessings na dumating para sa akin. Yes guys, yes. Alam niyo ba guys, sobrang inihintay ko siya. Ngayon, dumating na siya sa wakas. Ngayon po, mag-a-unboxing po tayo ngayon. Yes! Unboxing mga kapatid. At gusto ko din makita kung ano talaga ang kanyang laman. Samahan niyo ko guys. Amazon! Yes! Actually guys, ito ay in-order ng aking anak. Siya po ang pumili nito. Sobra yung aking anak. Sobra siyang supportive sa kanyang mommy. Yes. Ay, yung alam niya pong kailangan ko ay binibigay niya. Hindi man po sa kanya galing yung pambili, pero sinasuggest niya na bilhin ko yun. Yes, ayan siya guys. Buksan na natin siya guys. Yes! And I can't feel hide it. Yeah, I don't wanna know, I know, and I... O, diba mga kapatid? Umpisa pa lang, kinakantahan ko na kayo. Ayan na siya. Yes! Charan! Matutuwa kaya ako sa nilalaman nito. Yes. Yes. Wow! O, isa pa lang ha. Nakita ko na, saya-saya ko na. Alam ko kapatid, ito ay, talagang magagamit ko siya. Magagamit ko siya hindi lang dahil sa aking pag-vlog or what. Magagamit ko siya dahil kailangan ko siya. Yes, at mahilig ako. Jaran! Yes! Ayan, ang laman niya mga kapatid. Yes! Siyempre, may kasamang mga balloon. Yes! Ayan, wala na siya. Jaran! Now, ito tayo ngayon. Sana open. Saan siya? Ayan. Yes. Tcharam! Siyempre, kinakailangan ingatan ng pagbubukas kasi pag nasira, hindi na mababalik. Joke! Ayan. Tcharam! Yes! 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 Ayan, ang ganda niya! Ayan siya. Well, syempre, itong first. Yan, happy daw sabi, happy. Yan. At ang user manual. Yes, later natin siya babasahin. Ayan. Yes. Okay, meron siyang foam. Foam para sa, I think, para sa mic. Yes, of course, this is a, hindi ko alam ang tawag dito. Mamaya, malalaman natin siya. Pag ating natin siyang binasa. Later. Ayan, ang ganda niya. Ayan. Ayan ang user manual. Yes. Ayan. Then, wow. Ito yung headset. Yes, guys. Ayan yung headset niya and the cord. Ayan siya. Ayan. Ayan. Ito yung cord. Headset. Yes, okay na ba? Ayan guys. So, I'm so excited. And I... Yes. And then, the next one is, ayan. Okay. Hindi ko alam ang tawag sa kanya, pero okay. Ayun. Yung para siyang stand. Ganon. Stand stick. Okay.
siya. Later, pag-aaralan natin siya kung paano siya i-assemble. Dapat, ngayon na yun. After that, then, the cord. Anong tawag dito? Hindi ko rin alam. And of course, wow! This is it! Ito yung pinakagusto ko. O, diba? Ang ganda. Guys, look. Look at my mic. Yes. Ang talak ko. Wait niyan. Ang isa sa aking mga talent, ang pagkanta. Wait niyan. Yes, diba dito siya ilalagay? Yan guys, ilalagay ko na yung phone ng mic dahil excited na akong kumanta. Yan. Yes, ayan na yung mic natin. And then, what is this? Diba guys? Siguro dito ito ikakalit, no? Mamaya papakita natin siya sa akin. Siya lahat nakakaalam nito. Yes! Ayan na siya. Okay. Tapon na natin yan. The next one is, wow. Eto dito ilalagay yung mic. I think so. Dito ito ilalagay. Pero mamaya ulit natin. The next one is, wala na! Yun lang. Wala na. Wala na. Yay! I hope guys, nag-enjoy po kayo sa panonood kahit napaka-ikli lang ng video ito. Samahan niyo ko guys kung paano gamitin ito. Yes! Anyway guys, thank you. Thank you for watching. I am Blessed Nina. Nagsasabi na thank you. God bless you all. Bye!